Hi guys, this is my comparison of Poco X3 NFC versus Redmi Note 9 Pro. Wala nang intro. Let's go! Sa Poco X3, meron ako dito cobalt blue. Sa 9 Pro, meron akong tropical green. Yan guys. Ang pinagkaiba nila guys, sa camera, sobrang kintab ng back nila guys. Yan. Si Poco X3, plastic yung likod, while si 9 Pro, glass. To glass to, plastic. Sa camera guys, mapapansin nyo naman kung anong pinagkaiba nila. Yan. Pareho silang nakumbok. Sa side, andun yung parehong SIM card tray nila. Pareho sila ng height. Other side, fingerprint scanner. Tapos yung volume rocker. Sa taas guys, pareho silang may infrared sensor, microphone. Ang pinagkaiba lang ni Poco X3, meron siyang butas dito, part ng speaker. Sa baba naman guys, speaker, charging port, audio jack. Sa harapan guys, pareho din sila. Pareho din silang may punch hole dito. Pero malaki ng konti si 9 Pro kumpara sa punch hole ng camera ni Poco. Si Poco guys, stereo speaker siya. May speaker siya dito, tsaka sa baba. While 9 Pro, isa lang yung speaker niya, sa baba lang. Speed test naman tayo. I-clear muna natin yan. Naka-clear na. Phone. Message. Chrome. Security. Same. Clear. Camera. Clear muna natin. Gallery. Cleaner. Clear muna natin pala. Cleaner. Temple run. Sing. Subway. Play Store. Music. Mobile Legend.
YouTube, Facebook, settings, guys, camera comparison naman tayo. Ayun guys, ayun yung comparison ko sa dalawa. Gusto ko sa Poco X3, maganda yung camera compare mo din sa 9 Pro. Pero mas maganda yung back ng premium design ng 9 Pro kumpara mo sa plastic design ng Poco X3 sa likod. Tapos ayaw ko sa Poco X3, nagba-vibrate yung likod pag malakas yung speaker. Tapos mabilis siyang mag-iinit sa Mobile Legends. Yun guys, subscribe kayo sa channel ko. Thank you.